guys, this is Mama Jovz. For today's video, magluluto ako ng spicy adobong pusit. So ngayon, nagpainit na ako ng pan at ilalagay ko na itong oil. And then, mag-start na tayong maggisa. Ngayon, maglalagay ako ng garlic. And then, isusunod ko na rin itong onion. And then, maglalagay ako ng tomato. So, tatakpan ko lang ito guys para mabilis siyang lumambot. So, check na natin. So, ngayon guys, okay na itong kamatis, malambot na. At lumabas na rin ang kanyang mga juice. Ngayon, ang ine-next na ilalagay ko ay itong squid. So, haluin lang natin para mag-incorporate yung lasa. And then, maglalagay ako ng soy sauce. After ng soy sauce, maglalagay din ako ng oyster sauce. At chili flakes. So, haluin uli natin. And then, maglalagay ako ng black pepper. Takpan muna natin. Ngayon, maglalagay ako ng green chili or yung siling panigang. And then, laurel. After ng laurel, maglalagay ako ng vinegar. So, wag muna natin tong hahaluin, guys. And then, maglalagay ako ng onion leaves. So, ayan na guys. Luto na ang ating spicy adobong pusit. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share. And please, paki-follow na rin ako guys sa aking Facebook fan page na Mama Jovz. Bye!